Ay, hello Kapsat. Nimbag aldaw tayo amin. Kapsat kailian dito kabinggetan. So dito apo iti gaday part iti road opening. Ang project ni Apo Congressman Eric Goyap. Yan. Anyway, dito pala di ba kayo yung DGL Aligriban is Bongsal. Kaya ada tayo dito, nakapasyar tayo. And tatay kit pinagpag na tayo apo. Inga na dito. At hanga kaya niya. Jay service tayo. So ngayon bati tayo di baba. Right? So dito apo iti view hanga view. View apo. So dai ti central ay poblasyon Kibungan apo. Makikita dai. And of course, kadrado tayo ni Mr. Julian Pelitan Jr. Hello. Kumusta dita? Board of Pelitan. Pag nagsapa tayo ka kailan? Ken of course ni Manong. Nalipatak pa ginaganan. Artemio Sagayo. Artemio Sagayo. Iso na pimanti ng kadwakin yata yung nga si Mang At. Yan, salamat. And of course, kasunak, dito yung road opening, mapantakadang kat project ni Apo Congressman Eric Goyap. Okay? So dito Apo, dito nga bantay, kat talagang binungbong dan niya tapno lumsot dito bangir tada ito nga bantay kat talagang pure nga bato kas makita tayo apo. And kudos mat kada ito yung trabahador niya. Ada ito yung project. Talagang inanano sandapi man. Anano sandapay. Nya? Tiyak ito trabaho. Tahan pa yung nalpas. Tono kwakat. Malpasan. Mabalin tayo apo. Nga pasyaran iti takadang. Aglugan tayo iti special nga lugan. Mabalin din siguro niya. Pati niya ito by March, yan. Mabalin siguro. Siguro ibababad siguro pa dito niya. Tapno Basta ito talagang nangatupay lang dito. So masangsangan da pa lang jay. Bato-bato ijay. Tapno medyo agpatan basik. Corner. Ay, corner dito. Agpa kasi manan. At least lumawa ngay. When man. Tanong may pimanti kasanang. So makita ni talagang dati. Win, di nga poison ni. Bungbungan da jeng peso ni. Di nga bandahanan takas lang na harang na. Ito nga talaga takas. Agkas di. Luwin ang pakas dyan. Ito pagkasaya na. Pagsigsagan na basit yan. Mayat mo. Kilubiwan at least. Ada pagbuiluan dito. Owen. So, nalaing mat si engineer dito. Engineer ti highways. Engineer ti highways ni engineer gam dito. Manong. Kapuli kapwa. Natublang. Ay. Tapos lang isuda ti kwa. Ada di kasi sing ni kumot. Ada di Abramat. Ada project na yan. Okay. Right. Okay. So, salamat once again. And sabi ko matagin jo kayo nga ang buyak niya iti dito yung video tayo. Okay, once again, nimbang oras ti amin. Asang kapada.